my juice for tomorrow because I think this past few days I always have a headache. My migraines always striking me. So I was thinking to drink something like this. I will just make a juice. Headache and tummy repair juice. So that once I put it in the fridge, it's already clean. So I have apples, then one ginger. I have ginger. Pero sasamahan ko siya ng turmeric kasi maganda rin yung turmeric sa katawan. So this one, this two I mean. This two, pero gasan ko na lang siya later. Ginger, then cucumber, lemon, and a stack of celery. Yeah, pero I'm gonna wash it first. And I don't have mint, but I have this one. This is also healthy. Ako yung celery. Lagyan ko ng celery. Gandahan kasi nasa gitna yung coriander. Then, I'm gonna put that. Half only. Kasi masyado ng marami. Baka mana na yung tiyan ko. Kasi first time ko dahan-dahan. What else na ito ko nalagay? Nalagay ko na lahat. I have another slice of this is I'm gonna put it like this. You see the juice. Shift the stock. Kuya, come here. Stop. Okay, that's it. Very good. Ang dami pero I hope mainom ko to lahat. Ready na yung ating headache and tummy repair juice, but I have to stir kasi nasa ilalim ang lemon. And I'm ready. Okay, maybe half of this only kaya kong inumin. Masarap siya. Kasi andun yung asim at saka yung ginger. Sa car ko na lang iinumin yung half. Okay? Bye! Update po tayo. Andito na ako sa workplace ko. Mabilis na po. Bali, yung girl na nag-assist sa akin kasi dito syempre mayroon tayong mga protocol bago pumasok sa premises, sa workplace premises, kailangan ng mga questions. So he said, oh, that's so healthy, so healthy. I'm just waiting for this one. Tsaka po pag Sabado, ang isa po automatic na
nag-i-stop kada floor. Itong side na to. Itong side na to. Kasi po, ano po yan, yung pag ano sa Jewish, tayo po ay nasa Jewish facility. Kaya, nasa Jewish facility po tayo. Kaya, yung nagbibigay sila ng isang elevator para, ayun po. Ayaw. Mali. Ito. Balik ako dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Yan. Here is ano to, service elevator. Kasi nga po, binibigyan po ng pagpapahalaga ang mga sa Jewish kasi sila mostly hindi po sila pwedeng mag-touch kapag po Shabbat. Sabado po ang pinakapanggiling araw nila, kaya hindi sila pwedeng, yung mga ano po talaga na religyoso, hindi po sila pwedeng mag-touch ng anything. Pag po dadalaw sila sa mga family members nila dito, o mga mahal nila talaga sa buhay, hindi na po nila kailangan mag-touch ng elevator. Magpusa po ito mag-open mula sa ground floor hanggang sa 7th floor. Papasok po lang sila. Today, 11:45. So, I gonna start. Oh, ang gaganda. Good morning, morning. Busy. Cellphone din naman po yung Busy. Hi. Smile, guys. Gonna have a good day. Ano ka to? Para kayo magkagalit ng iyong baby. Sino yan? Ay, di ako. Tsaka ikaw. Nag-record ka? Oo. Nagbablog ako. Bigay ko sa iyo yung ano ko. Panoodin mo ko. Vlogger ka na pala. Nakakaalis ng stress. Oo? Oo. May views ka ba nun? Registered ka na? Naka 13 vlogs na Hindi ako. naman niya Plus, pa 14 na to. Wow. Ano ha, comment kung ano pa yung babaguhin ko. comment. Dapat pa. May bayad ka na ngayon? Love. Nag-enjoy pa lang. Kailangan may marriage ka. Yeah. Oh, inad niya na ako. Inad niya ako. Nag-vlog ko hindi po ba nila? Oo nga, why not? Eto, pinapainit ko yung lunch ko, pero hindi masyadong marami. Kasi nga gusto ko magbawas ng timba. O, paano? Kita-kits na tayo sa McDo. See you. Bye. Balik na ulit sa trabaho. Oh, huwag mo kalimutan pangalan ko. Puntahan mo ako sa YouTube. Okay, ang saya po. I'm so happy kasi very friendly lahat yung mga kababayan natin. Walang paekay-eklay, yung tayabangan, paerihan. Oh, ayun, nauna na yung dalawa. Back to work na uli. Lord, thank you so much for a very nice day. Hindi na kasi ako nag-face shield. So, ito na lang yung ginagamit ko para hindi masyadong cover yung face ko. Yan. Okay. So, pasok na ulit tayo sa workplace. So, I have to turn off. Bye. Ito, pipindutin ka.